na napakaganda na. So noon dati guys, ito puno ng basura. Ngayon, puting-puti na. Hello guys, welcome sa aking channel, Kalinso Vlog. So ngayon guys, for this video, nandito ako ngayon sa Manila Bay, kung saan makikita natin sa aking likuran yung ginagawang Dolomite area. Ito yung pinaka-controversial na Dolomite nung since 2020 na maraming nagprotesta dito sa ano. So ano na nga bang nangyari dito guys sa Dolomite area na to? Hindi na masyadong nababalita sa TV, wala na tayong masyadong nababalitaan, or hindi na tayo masyadong na-update. So ngayon guys, papakita ko sa inyo guys yung ano na ang kaibahan sa Manila Bay ngayon, kung ano na yung malaking pagbabago mula nung itinayo yung Dolomite na ito, yung dito sa likuran. So makikita natin yung pagamitan guys sa likod ko. Yun. So patuloy pa rin silang ginagawa yung Dolomite. So guys, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung ano yung pagbabago dito sa Dolomite area na ito. So ngayon guys, dito na tayo sa pinaka sentro ng pinagawa ng Dolomite area. Sa likuran, makikita nyo na napakaganda na. So noon dati guys, ito puno ng basura. Ngayon, puting-puti na. So ito guys, ongoing pa yung ginagawa nila hanggang dulo. So makikita natin doon, tinambakan na rin yun. At dito, patuloy pa rin paghukay nila, pagtanggal sa mga basura at pinapalitan ng Dolomite. Ito yung Dolomite na mga puting buhangin. So napakaganda na dito guys sa Manila Bay. Wow! Lalo na dito sa may bandang embassy. So makita doon, napakalinis no. Dito pakita ko sa inyo guys yung iba pang mga views dito sa Dolomite area sa Manila Bay. Ito na ngayon ang Manila Bay. Ito sa may bandang US Embassy. Makikita natin ang kagandahan at kalinisan na dati ang lugar na ito ay puno ng basura. Pero ngayon makikita natin ang kalinisan at katiwasayan. Pero hindi pa ito tapos. Ito ay patuloy na ginagawa ng ating pamahalaan sa tulong ng lungsod ng Maynila upang mapaganda pa ito. Hello guys, andito tayo ulit ngayon sa Manila Bay. So ito yung dugtong ng ginagawa na Dolomite area. So guys, ito makikita natin ngayon, puro buhangin na yung area na to. So dati puno to ng basura, ngayon paganda na, pakalinis na. Yun. Yung dulo na yun, yung Dolomite. So ongoing pa yung ginagawa nila hanggang dito. Yan. Napakaganda na guys, puro buhangin na. So pag matapos to guys, napakaganda na nito. Yun, napakalinis na rin ng dagat. Parang wala ka na sa Manila Bay, parang nasa beach ka na. So, wow! Yun. Ito ngayon ang Manila Bay. Napakalaking pagbabago na naganap dito simula pumasok ang administrasyong Duterte. Huwag niyong kalimutan guys mag-subscribe sa aking channel, Kalinso Vlog. At marami pa tayong mga video. Updated ko kayo sa mga lahat na nangyayari dito sa Manila. Kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and comments na rin guys sa aking Kalinso Vlog. Maraming salamat guys at papakita ko pa sa inyo ang ibang kaganapan dito sa Manila Bay. Wow! Ang ganda naman dito. Saan kaya tong lugar na to?
Uy, nasa Manila Bay pala ako. Wow! Dati puno ng basura to, ngayon puro buhangin na. Wow, ang linis naman. Tingnan mo naman yan. Wow, hindi ako makapaniwala guys. Ito na ang Manila Bay ngayon. Dati puno ng basura, ngayon malinis na buhangin na ang ating makikita. Dito ako mismo guys, sa gitna ng Manila Bay, kung saan matatagpuan natin ang kalinisan, ang malaking pagbabago. Dito mismo sa Manila Bay na dati ito puno ng basura, ngayon mala beach na. Makikita natin guys sa mga puting buhangin na dito ngayon nandito sa Manila Bay. Dati puno ito ng basura, ngayon napakaganda at napakalinis na. So guys, aanyahan ko yun na bumisita dito sa Manila Bay para makita nyo ang malaking pagbabago guys na nagaganap dito sa Manila Bay. Ito na ngayon ang itsura ng Manila Bay mula nang pumasok ang administrasyong Duterte. Ito'y ni-rehabilitation nila at pinaganda. So ngayon tinatambakan nila ng mga buhangin. So dati ito, ngayon ganito, puno ng basura, mga bato. Yan. Ganito ang itsura ng Manila Bay guys. Mabato siya dati, puno ng basura to, nililinis nila. Pero ngayon pina-improve nila guys. Ang ginalawa nila, tinatambakan na nila ng buhangin yung mga bato na to. Kaya napakaganda na nito. Yan, i-zoom ko lang. Yan. So patuloy pa rin ginagawa nila guys. Hanggang dulo po ito. Kung matapos to, napakaganda na. Parang wala ka na sa Manila Bay. Ibang iba na ngayon ang Manila Bay kaysa dati. So ngayon hanggang dyan lang, pero ito ipagpatuloy nila to. Yung mga bato na yan, tatabunan nila lahat ng ano yan, ng buhangin. Yan. Buhangin na yan. Yan. Hanggang dulo yan guys ang gagawin nila. So kung matapos to hanggang dulo, ang maging itsura niyan, ganyan na, para na siyang beach. Wala ka na makikitang bato, puro buhangin na lang. So pag after na yung gray na buhangin na yan, tatambakan ulit yan ng dolomite, yung white sand na. So isipin mo na lang, imagination mo, napakaganda na yan pag tinambakan na ng white sand yan. Parang Boracay na ang dating yan. Yan. Guys, i-update ko kayo lagi guys sa kaganapan dito sa Manila Bay, kasi hindi lagi ito nababalita sa TV. Kahit minsan hindi ito nababalita guys, yung pagpapaganda ng ano, puro controversial po ang binabato nila guys. Yung mga negative issue po guys ang binabalita. So ngayon guys, mga vlogger na katulad ko, i-update ko lagi dito kung ano nang kaganapan dito. Yung malaking pagbabago na guys sa Manila Bay. So masasabi ko, napakalaki na ng pagbabago, no? Napakaganda na dito. Hindi pa nga ito tapos, napakaganda na. What if kung matapos na ito? So makikita natin ang kalinisan ng tubig. Na dati puno ng basura, ngayon ay malinis na. Makikita natin ang mga bato na wala na mga basura na nagtatambakan. Dati puno yan ng basura at walang bato na ating makikita. Ito ngayon ang malaking pagbabago.
sa area ng Manila Bay. Sa tulong ng Administrasyong Duterte at sa tulong na rin ng pamahalaan ng lungsod ng Manila, napaayos nila ang Manila Bay na dati puno ng basura at ito'y malapatay na. Ngayon, muling bubuhay nila at papagandahin sa pamagitan ng pagsasaayos at rehabilitasyon. Hanggang dito na lang guys, ako si Kalinso Vlog. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo lagi sa mga pangyayari dito sa Maynila. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.